Hey guys, mabuhay! I'm Ronald Dalus and I'm here to unbox the Anker PowerCore 10,000 Redux. And just to let you know, I was able to purchase this at Shopee. Isa to sa mga online store here in the Philippines. And the regular price for this product is 1,895. And I was only able to buy this at a lower price of 809 pesos. So kasama na yung shipping dun sa 809 pesos. So, for me, nagkaroon kasi sila ng sale this weekend. So, ginrab ko na yung opportunity na bilhin ko na talaga siya kasi for 809 pesos hindi ka natalo since Anker product to. Isa to sa mga kilalang brands when it comes to power bank. Kumbaga, pioneer na talaga sila sa paggawa ng power bank. So, for me, sobrang laki na nung nales ko. Kulang-kulang 1,000 plus yung nales ko. So, binili ko na kagad siya. And one of the reasons why I decided to buy this power bank because I was looking for a replacement dito sa old na power bank na ginagamit ko, which is atong Romos. This is, I think, the model is Solo 3. And the capacity for this one is only 6,000 yung pinaka mAh niya capacity. And tagal na rin to sa akin. I bought this for, I think that's 2015. Almost 4 years na rin to sa akin. Wala pa naman siyang issue until now. So, ang maganda lang dito, meron siyang flashlight, built-in flashlight. And at the same time, very compact lang din siya. Madaling lagay sa bag. And, yun lang. And I was actually looking for a higher capacity na rin ng power bank. So, nung nakita kong nag-sale to, so hindi na ako nagdalawang isip na bilhin kagad siya. And just to let you know na rin, bali suki na ako kay Anker. Most of the cables, power cables na binibili ko is from Anker dahil guaranteed, kumbaga for me subok na rin talaga. Tested ko na rin yung mga cables din ni Anker bukod sa power bank. Sa mga hindi pa nakakaalam, kilala rin si Anker sa paggawa ng mga durable na power cable. And meron na rin ako ng cable nila na from micro USB. Yan. So, Anker talaga yung ginagamit ko dahil matibay talaga ito. Ito, micro USB. Sale ko lang din ito nakuha from Anker. And then, meron din ako nung Type-C nila. Type-C cable from Anker din. And meron din ako nung lightning cable from Anker. So, ayan siya. And meron din ako nung pinaka-power adapter nila, yung medyo mura lang din. This is the Power Port 2 Lite. So, ayan siya. So, fan talaga ako ni Anker when it comes to their products kasi very durable siya. And it comes with 18 months warranty. Okay guys, and before we do the unboxing, check muna natin yung pinaka box or yung pinaka case ng pinaka power bank. So, ayun siya. As you can see, nakalagay dito, charge fast, live more. So, may parang design dito. Medyo hindi lang siya nakikita masyado sa camera. So, ayun siya. So, sa gilid, ayan. Anker, yung pinaka branding na Anker. At the bottom, ayan, nakalagay, Anker PowerCore 10,000. So, yun siya. At the side. And then, Anker branding. And sa likod, yan, nakalagay na yung pinaka-features niya. Fast charging. And yan. There are over 3 million happy users nitong product na to. At isa na ako doon. And comes with 18-month warranty from sa mismong Anker. So, yan siya. Ito the top. So, yan. Scratch para daw natin to. Para daw ma-check kung, or ma-verify na pinaka-legit yung pinaka-Anker product. So, yan. Okay. Let's go ahead at i-open na natin siya. Okay, let's go ahead. Open na natin yung pinaka-box.
So as you can see here, I think ito yung pinaka pouch, free pouch na kasama. So yun siya. It's really nice, no, na nag-include sila ng pinaka pouch, carrying pouch for the power bank. And meron din siyang kasamang mini na micro USB cable for charging the power bank. So ito na mismo. Let's get the actual power bank. So yun siya, maliit lang din siya. And then meron siya included na not sure kung ano to, pero happy, not happy, pero of course happy ako dahil nabili ko siya for a discount price. And ito yung pinaka user manual na kasama. So yun siya. And ito na mismo yung pinaka power bank, maliit lang din siya. So i-open na natin to. Okay, let's go ahead at tanggalin natin yung pinaka plastic, yung pinaka power bank. Yan siya. Wow. First reaction ko, ang liit niya. Mas maliit pa siya dun sa mismong current na ginagamit kong power bank, yung Romos na pinakita ko, mas maliit pa siya dun. Grabe, ang cute niya. So ayun yung pinaka-itsura niya. Ito yung pinaka ibabaw. So may parang texture siya dito na parang lines, na parang slant na lines dito. So yan yung pinaka itsura niya, the front. And let's take a look at the back. So blanco, walang nakalagay dito. So sa pinaka ilalim, yan nakalagay PowerCore 10,000 Redux. So yan. And then sa gilid, meron siyang pinaka saksakan ng pinaka micro USB, pinaka input. Yan siya. And ito na mismo yung pinaka saksakan ng pinaka charging cable. So I guess ito na yung pinaka power button niya to activate the power bank. So dito pala sa gilid, hindi ko napansin, ito pala yung mga I'm not sure, parang LED lights indicator kung ilang charging capacity na lang yung natitira. Baga ilang charge na lang yung natitira sa kanya. So may parang 4 dots dito sa gilid. So yan siya. And try ko lang siya i-power on. So as of now, meron pa siyang natitirang 2. Parang yung pinaka-capacity niya, parang 2 bars pa. So ayan siya. And then kunin ko lang din yung Romos na sinasabi ko. Actually, yung ginagamit ko pala. Yung sinasabi ko, sobrang liit lang nila. So, mas maliit pa siya dito. Dito nga naliliitan na ako eh. Pero to mas maliit pa pala tong Anker. So, natuwa ako. Dahil mas handy talaga siya. So, pwede mo siyang ilagay sa bag or sa may pouch kang maliit or handbag na maliit. Lalo yung mga babae or mga men. Meron mga ginagamit na body bag. So, madali lang din siya may lalagay. So, ayun siya. Mas maliit pa siya. Pero this one has a capacity of 10,000 compared to this one which is 6,000 lang. mAh. So, ayan siya. So test ko kung matcha-charge niya yung pinaka-device ko. So, wait lang. Setup ko lang. And before ko nga pala i-test yung mismong power bank, gusto ko muna rin ipakita sa inyo kung yung itsura niya pagka nilagay mo siya sa mismong carrying pouch. So ito siya. So ito mismo yung pinaka power bank. So lagay natin siya dito. So ayan. And kung gusto mong isama yung pinaka power cable niya, meron pang enough space. So lagay natin siya sa mismong gilid. So ayan siya. So ayan lang. Ganun lang ka simple. May parang lock siya dito. So ayan na siya. So very handy. So, madali mo siyang madala kahit saan mo man gusto, or madali mo siyang ilagay sa bag, or kung may body bag ka or pouch. So, yan. Napakaliit lang dyan. Very pocketable siya. So, yan siya. So, bale, ito na ulit siya guys. Bale, the current phone that I'm using right now is the Apple iPhone 6s. Since maliit lang naman yung pinaka battery capacity nito,
around I think 1,700 something mAh. So mabilis siyang malobat. So yun siya. iPhone 6s. Since matibay pa naman to and nagustuhan ko dito sa iPhone 6s, syempre meron pa siyang headphone jack. So that's why I'm keeping this iPhone. Tsaka maganda pa naman yung camera niya. So yun lang. So let's go ahead and charge na natin siya using the power bank. Saksak natin. Okay, so power on natin. So ayan siya. Nag-charge na siya. And nag-indicate na rin doon na nag-charging siya. Ayan. So ayun. So for me, no, if you're looking for a power bank na very handy, tsaka madaling ilagay sa bag, and at the same time, malaki din yung pinaka capacity niya, battery capacity niya, I would suggest bilhin nyo na tong Anker na PowerCore 10,000 Redux. I'm not sure kung nakasale pa rin siya sa Shopee, so check nyo na lang din doon. Bali, i-leave ko na lang sa description kung saan ko siya nabili at saka yung price. And ayun lang, for me, hindi ka natalo when it comes to Anker product since this is one of the leading brands when it comes to power banks and also the charging cable or power cable. So hindi ka natalo. And yun lang. And anyways, I hope you like this video. Thank you for watching and have a good one.